Hello guys, good morning. Good morning and good morning. So ngayon ay magpre-prepare tayo ng British food at makikipag-collab ako sa aking partner. Actually, tinuruan niya ako kung paano magluto ng British food, but titingnan natin yung aking version. So, uunahin muna natin ang British pancake. So, ito ang ingredients na nakalagay sa inyong monitor or screen. So, ito yung ingredients: 3/4 cup of all-purpose flour, 3/4 cup of whole milk, fresh milk, 1/4 cup of water, 2 eggs, 1/2 teaspoon butter for cooking, at yung pwede kayong maglagay ng salt and sugar. So, eto na po, magsisimula na tayo. Ibibit muna natin yung 2 eggs. At habang naibit na natin, ilagay natin yung milk. And i-mix natin. Then, pakunti-kunti lalagay natin yung all-purpose flour. So, bali ito guys, yung pancake ay mas katulad siya ng crepe kesa yung pancake natin dito sa Pilipinas. Mas siya, malabnaw kesa doon. Kasi kung gumagawa tayo ng pancake sa atin, medyo thick siya. Ito naman, medyo malabnaw. Para pag linuto mo siya, mas, mas thin ang magpa-flat doon sa pan. So, imimix natin siya hanggang maging firm at yung texture. Alam nyo guys, pag nagluto ka ng mga ng kanilang food, madali lang. Mahilig sila sa gravy, yung British gravy. Na yun parang siyang Knorr cubes. Naka-ready na siya. So, yung gravy na yun, ihahaluin mo lang siya sa may warm water para siya matunaw. Tapos, saka mo siya unti-unti iluluto sa pan, yung sa slow fire. Tapos, para medyo may masarap, kung meron kang konting beef, minced beef, mo lang siya, parang slightly stir fry mo lang ng konti, stir fry mo siya, tapos ihahalo mo lang doon sa sa gravy, ay okay na yon. Tapos yun ang ilalagay mo sa mashed potato. So ito guys, ang British pancake, pwede mo naman siyang i-pair sa sa mga jam, sa butter, sa cheese, o kung ano yung gusto mo. Kasi para lang naman siyang crepe. Pero dito, ang i-pair natin siya sa mashed potato. Actually guys, masarap. Promise. Ayan, i-try nyo. Kasi if wala kayong yung gravy na ready-made, pwede na rin kang gumawa nung sarili yung version ng gravy. Alam mo naman, tayong mga Pilipino, madiskarte. At pwede tayong gumawa kung ano yung gusto nating gawing sauce. Ayan. So, ayan na po. Nilagyan ko uli ng butter. Konting sugar. Actually, pwede rin namang hindi mo lagyan ng sugar. Pero mas gusto ko yung medyo nalalasa ko yung konting tamis. Hintayin natin hanggang ma-mix natin ng mabuti. Okay, ayan guys, magpapainit tayo ng pan. Tapos lalagyan natin ng konting mantika. Actually, ang pagkakaiba nung yung pancake natin, walang masyadong mantika. Parang lalahiran lang natin ng konti. Siya meron siyang medyo maramay-ramay, siguro mga 1 teaspoon ng oil. Ayan, tapos lalagay na natin, paninipisin natin yung flour, ayan. Tapos hintayin natin hanggang maging brown yung likod, yung ilalim. Pwede natin siyang para hindi siya masunog. Pag medyo luto na, pwede na siyang tanggalin, ipalipat-lipat natin yung kabilaan
hanggang maluto siya. Tapos pag nakita nyo ng brown na siya, okay na siya, luto na siya. Normally mga 2 minutes lang yan para maluto. Pwede mo rin siyang from high fire. Ilakasan mo yung fire, wala nang problema doon. Tapos yung texture niya, ayan, parang hindi naman siya kamukha ng sa shawarma. Yan siya kasi medyo malambot, more on crepe nga siya. Yan, ilipat-lipat lang natin hanggang maluto. Tapos pag medyo nagpa-brownish na, pwede natin pahinaan yung apoy. Ayan na, tapos niluto pa na tayo ng iba kasi dalawa kaming ng anak ko magkakain. So, guys, actually, madali lang itong lutuin. Promise, mga 5 minutes, tapos ka na yan. By the way, pasensya na kayo kasi nasa probinsya ako, kaya napakaingay ng manok. Kahit anong gawin ko, at kahit every time na nagsasalita ako, nakikisabay siya. So, sanayin nyo na sa mga video ko, naririnig nyo yung mga titilaok ng manok kasi nasa kapitbahay namin, hindi mo naman siya mapigilan. So, ayan guys, ang ating susunod na lulutuin ay ang mashed potato. So, ang pinaka main ingredients ay potato, syempre, butter, and milk. So, pwede kayong maglagay ng side dish na gulay na gusto nyo. So, actually, dyan, i-boil nyo muna yung potato. So, ito yung ingredients mo guys. Actually, na-mix ko na siya, nakalimutan kong i-video yung paano ko kulo. Ipaluto nyo lang, ilaga nyo lang yung mashed potato. Nailaga ko na rin yung bagu beans at carrots dyan. So, imamash lang natin yung potato. Lalagyan natin ng milk at butter. Konting sugar at salt. Ayan. So, nasa sa inyo na kung gusto niya na medyo marami ng butter. Nasa inyo yan. Kasi minsan mas malasa nga naman pag maraming butter. Tapos, yung fresh milk, at least sa 1 kilo ng potato, maglagay ka ng 1 cup of fresh milk. Gamitin nyo guys yung fresh milk, wag yung ating evaporated milk. Pwede rin naman, pero mas masarap kasi siya. So, pakunti-kunti lang yung paglalagay ng milk. Ayan, hanggang i-mash mo siya ng gusto, hanggang maging creamy na siya. Texture niya. Pero actually, mas maganda, mas creamy. Tapos, ang pinaka-gravy niya, ako kasi yung gravy na ginagamit ko, yung Delanistic, yung British gravy, meron na siyang, mixture na siya, kompleto na siya. Lalagay mo lang sa warm water, tapos tutunawin mo siya, and then, ipapakulo mo siya. Actually, ilalagay mo lang siya sa slow fire. Kasi siya parang pinaka-sauce. So, ito actually yung pinaka, after na tapos na yan na siya. Naglagay lang ako ng mga side dish ko. At yun yung gravy, yung brown. Pwede rin naman kayong gumawa yung sa inyong version. Ayan. So, okay guys. Sana magustuhan nyo. I-try nyo yan. Masarap. Ito naman ay para kay Steve. Andun sa England. Morning, just getting all the ingredients together. I'm going to prepare a corned beef hash, make that for dinner. But the beauty about these is I'm going to make enough, because you warm it up again tomorrow, it's always more tastier, much more tastier the day after. Right, here we go, start preparing. Morning. Just getting all the ingredients together. I'm going to prepare a corned beef hash, make that for dinner. But the beauty about these is I'm going to make enough, because you warm it up again tomorrow, it's always more tastier, much more tastier the day after. Right, here we go, start preparing. Right, potatoes and carrots peeled, just ready for slicing before I add them into the water, which I'll show you a bit later. Here we go again.
Right, just add the stock into the water. Yeah. Always take some opening these, I don't know why. They're a little bit awkward sometimes. Just usually put 4 of these in. See how awkward it is. Really awkward sometimes. Now there guys, that's the stock into the water. I always put a tin of vegetable soup in as well. Just thickens it up a little bit. And then we have the potatoes, carrots and the green beans. Just need a bit of salt now. There we are. And we'll just put that on a low night on the gas. Just let it boil away until it's all ready. And then we add the corned beef once it's all prepared and ready to, well, just about 5-10 minutes before it's ready to eat. Just add the corned beef and it just softens it up as well. Show you when it's all finished. Thank you very much for watching. Hi guys, ingredients for the what they call it? Shit.